Yan, di minuso ka nila mga ayo-ayo. Dawa pa, tubig kita. Ngayon pa. Ay, sabi ni Maria, alam lang wala ang kawan. Nilodo na inatan ko. Ako? Ikaw, Maria. Dawa pa kali ah. Walang timpla na eh. Salamat sa nag-heart. Sige kami dito na yung mabuhayan. Nawala yung trabaho. May mo naman yung konti. May konti. May bagyo. Thank you. Gayonan, buhay po. Nakikaon! Ang bisita! Nakaon ako din. Pero di ka nagaan po. Lalaki ni Bandi. Yung lalaki ngayon ko na kayo. Sabi niya magama. Pagkunada, lalaki si Frank. Thank you, John! Nay! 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 Hoy!
Hey. Know that you want me. Wish you meron kaya. Ano? Ano? What? Sulit ako sa tinapay. Naghahalan. Ang gusto na ulit ko bibili ko lang. Hoy! Eh, sorry. Burog ka ngayon. Ay. Napasala. Napasala. We're going to eat. Sorry, tumaulit. Ano yan? Init mo. Pabahan ka ito hipo. Itabi ko, ihalo ko sa hipo. Sabay natin. Sabay. Ay, nako. Gulo ko na kung may empathy ang dilis. Dali, nako na. Thank you sa nag-like. I love you. Good morning. Ay. Ano na naman, bik-bik man. Dito ka rasiin. Bik-bik man ang kuwan. Hey, DJ. Dito yun sa ano. May TV naman na daing. Sino? Ah, madadididi sila. Ay. Hindi na ako. Doon ka na wala nang daing suga. Daddy. Oh, di ba? Pababaan. Oh, sige doon na. Sarap mo yan, mga tampi. Come on, let's eat na. Check, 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 check. Ha, ha, ha. Ano ba yan? Hoy! Hindi na naman yun na nagkano. Daganan niya din na iluwag ko. Kasi na ako, di siya makuha. Ano na yun? Chill. Paluwat niya din na ano. Nakita na siya. Sabi. Hoy, Miming, hurry na down! Ano daw, Ming Ming? She back and yes. Her back and. Down. Oh, Hindi ako makaka-ano eh. Nakakakuha ko na. Sarap mo sa ano ko na. oo. Ito nga ni, bumakal. Ay, ito nga ni. Bakal ka, baby pa. Ito. Ito din,
Pag dili mo hinaluan ng bugas na, kulot siya. Kaya di, may hinaluan ko sin. Hindi wala sa ba. Ang luma. Kaya may tulog pa kami na sa ako na luma. Pinamulit. Tiro. Pangko. Nasalo. Hi, Golden. Let's eat. Come on. So, let's eat. Charlotte. Saksaka. Sama ko mo na init. Guguyo lang ako. Pero nagulong-luman talaga. Mani talaga. Sabi niya, kaya sino, bagal, panudin. Iho ka tulo, iho ka diyan. Ang gulay ko na nakamuti. Magasuso siya. Dito na ako sa pagprihong kayo bagan dito may pagprihong yun. San, ano pa, dili kami nakakadit. Pero sa diya, Medyo kagihura ka. ano ako na yan no? Naruda ako na nagluluto. Kasama yung sabaw. Basta may gulay. May gulay. Panimpla. Gano'n sa kangkong. Hindi naman bago sa na matibayan sa pag may nahalo sa bulan na na mga bagoong. Kaya dumdumit dito, nagkatulungan kami sa mga binuti-buti ng bagoong sa iya. Ay, sa bulan. Ano may paano? Bandimig yung nito. Oo. Yung mga aramig ano. Subos-subos biyaya. Badi ngayon lang ada siya Erickson. Ano, lagi pa? Gusto ka una pa? Ano ko na siya sa tubang. Bata pa ako. Pag sakada nga na insun sa palakpak. Trabaho, ubos na. Mabudlay. Biglay. Pahuhugak. Sit properly. Oh my God. Pag-iintod ko na ako sa tawa na yung sorry, come on. Sorry po. It's my normal sit. Tapos kung nakakain dito na ako parang bang sopa. Dapat side. Don't talk. Put your leg down, yeah. I put my leg down. Yes. What's my proper Mano nini siya. Parang kanta na ako istorya. I need to end the live. I will need to finish food. I do live tonight. Thank you for watching. Love you all. Bye-bye.